Opo, pero hindi lang po kasi talaga ako sanay magpa-picture at mag-model-model po eh. Medyo naiilang po ako. Siguro kapag lumabas na po to, pagtitinginan na po ako ng mga tao, no? Eh, hindi ko naman kasing ganda si Margo. Makahiya. Huwag kang mag-isip ng ganyan. Pasensya na ako kayo, hindi ko lang po talaga maitago sa sarili ko eh. Siya nga pala. Ano ba talaga ang rason? Bakit ka na-late kanina? Nasa live po ako na wala po sa isip ko. Pasensya na ako kayo. That's okay. Naisip ko lang baka dahil kay Margo. Wala akong kinalaman si Margo dito. Basta pag may problema ka, ha? You can talk to me. Salamat po. Ready ka na? Ready. Uwi na tayo. Sige, magpapalit lang mo ako. Sige. Dad? Yes? Dad, sorry po ah. Sorry, son. Kasi dahil po sa akin, kaya umalis po si Margo. Celine, hindi ka dapat mag-apologize. That was Margo's decision to leave. Hindi ka dapat mag-guilty sa mga actions ng ibang tao. Sa tingin niyo, magkakasundo pa po kami ni Margo? Kailangan, anak. Dahil kahit anong mangyari, isang pamilya tayo. At gagawin kong lahat para maging maayos ang pamilya natin, kahit gaano kahirap. Kaya sana huwag mong masamain kung hingin ko sa iyo na huwag ka sanang mapagod kay Margo. Sige, bihis ka na, ha? Sige. Kuya! Uy, Ivan! Ito ka. Anong iniisip mo? Hmm? Bakit parang sad ka? Ha? Sad? Eh, pwede ba ako maging sad? Eh, kasama nga kita ngayon? Posible yun, no? Eh, hindi mo naman ako kailangan, kuya. Ang kailangan mo, girl na magpapasaya sa'yo. Ikaw talaga puro na lang babae na sa isip mo. Maya niyan, mauna ka pa magka-girlfriend kaysa sa'kin, ha? Pwede lang akong manligaw. Tagal ko nang ginawa. O, sige nga. Kung manliligaw ka, sinong liligawan mo? Si Ate Celine. Kaso, siyempre, hindi pwede, di ba? Ay, doon sana kita, kuya. Kaso, torpe ka. Eh, paano naman napasok si Ate Celine din sa pinag-uusapan natin? Di ba nga, manliligawan ko si Ate Margo mo? Sa tingin ko, kuya, mas masaya ka kung kasama mo si Ate Celine. Where have you been, young lady? Kanina pa kami nag-iintay. Alam mo ba kung anong inconvenience ang na-cause mo today? Beatrice, let me handle this, please. Inconvenience? Yun lang po yung tingin niyo sa akin. Ngayon, inconvenience? Margo, hindi na kita naiintindihan. Ano ba nangyayari sa'yo? What's wrong? Margo, ano ba problema? Pati si Celine nag-aalala sa'yo. At least si Celine, nung na-late siya, it was unintentional. Pero ikaw, yung ginawa mo, unacceptable dahil kabastusan. Nakakahiya naman sa anak niyo, Mami. Nakakahiya naman sa di makabasag pinggan na anak niyo. Nakakahiya sa perfect na anak niyo. Bakit di niyo tanungin si Celine? Parang siya dapat yung may kailangan ipaliwanag. Si Celine? Margo, ano sinasabi mo? My God, Celine, please! Huwag ka na magmaang-maangan pa. Bakit di mo sabihin kay Mama at Dad na naliligaw sa'yo si Ethan? Kaya siguro, na-late ka kanina dahil magkasama kayo ni Ethan at nagpapaligaw ka sa kanya. Celine, is this true? Beatrice, please. Celine, totoo bang sinasabi ni Margo? Nililigawan ka ni Ethan? Opo. Hanggang kailan mo ito balak itago sa amin? Why have you been lying? Mami, hindi naman po ako nagsisinungaling sa inyo eh. Tinatago mo, and that's even worse! Sasabihin ko naman po sa inyo eh. Kumayos lang po sana yung pakikitungo niyo kay Ethan. Matagal ko na po sinabi sa inyo yung totoo. From now on, I forbid you to see that. Okay, enough. Enough. Celine, bakit ka muna sa kwarto mo? Margo, ikaw rin. Mag-uusap muna kami ng mami niyo. Okay, Dad.
Sorry po. Margo, sana hinayaan mo na lang ako magsabi kay la Mami yung tungkol sa amin ni Ethan. Celine, bakit? Di ba dati ikaw rin naman nagsabi sa kanila yung tungkol sa amin ni Ethan? So, let's call it quits. Hindi yun. Bago ko sinabi sa kanila, tinutulungan ko kayo. Pero ngayon yung ginagawa mo sa akin, ginagawa mo to para saktan ako eh. I'm sorry. Yun ba yung gusto mo marinig? Well, never ko yung sasabihin sa'yo, Celine. Margo, wala kaming relasyon ni Ethan. Oo, nililigawan niya ako. Pero hindi ko siya hinahayaan na ligawan ako para sa'yo. Dahil ayoko masaktan ka. Alam mo, kahit ganito yung trato mo sa akin, iniisip ko pa rin yung mararamdaman mo eh. Ano bang gusto mo? Magpasalamat ako sa'yo? Welcome to the Marasigan family, Celine. Ngayon, alam mo na ako ano yung pakiramdam ko.